Nilang restaurant na Golden Manok. So ano yan dong? Ano ibig sabihin ng Golden Manok? Native chicken native yan? Chicken opo. At saka seafoods. Seafoods? Oo. Ayan. Isa yan sa mga dadayuhin ng mga turista. Kasi nga, syempre, siguro isa yan, Golden restaurant, tapos siguro bigyan niyo ng chance dong na masisilayan yung dragon fruit farm niyo. Ayan guys, welcome back again sa aking channel. So for more videos, please subscribe and follow me on Facebook page. So na for this video, nandito po tayo ngayon sa Dragon Fruit Farm kasi meron po tayong bisita dito sa farm. Alam nyo ba kung sino yung bisita natin? Walang iba ang Reyna ng South Korea kundi si Ate Charing. Salubungin po natin siya. So last year nandito po si Ate Charing, no? Nagpicking at saka nagmukbang kami dito. Yan, always po talaga, always na welcome po si Ate Charing dito kasi nga kaibigan ko si Ate Charing at saka I'm a part of Bukid Squad. So ayan, punta na po natin. Yan, so dito tayo. Yan, salubungin natin si Ate Charing. So dito po yung daanan patungo dun sa may kalsada o dito sa gate. Ayan, so nandito po. Yan, are you ready? Excited na po ba yung lahat? Ayan. Ayan guys, dito po yung daanan. No? Excited na po ako. So yung sabi ni Ate Cha guys is sasama po yung kanyang mama o yung lola niya ata yun. Ayan, so I'm so excited na. Salubungin na natin sila. Ayan. Nagdala po ako ng payong yan, para makauulan. Kasi kanina umuulan po. Yan, so are you ready? Ate Charing, welcome back. Yan. Nakapagulas yung daan. Come on, John. Wow. Hi guys, so ayan, nandito na po sila si Ate Cha. At saka kasama po niya yung kanyang lola at saka yung mama. Ayan, itutour ko yung mother ko at yung lola ko sa Dragon Fruit Farm na minanage po ni Tips Mio. Okay. And then, ang dami na ng ano doon, tara na. Ang dami ng improvement, no? Ayan, may ano na siya, may kalsada na para yung may-ari. Sila si Tips, hindi na mahihirapan pag punta doon sa itaas. Pag nag-harvest. Hala, this is my fifth time. Oo. Babalik kami dito doon, magdala kami ng food. Hindi kami nakadala ng food ngayon kasi galing kaming tuburan. Unsa man ni diri dong? Nag-drilling sila ng tubig. Oo. Para mayroong source. Hala, ang giihian sa iro. Albahis nga iro. And malapit na din mag-open ang kanilang restaurant na Golden Manok. So ano yan dong? Ano ibig sabihin ng Golden Manok? Native chicken native chicken opo. At saka seafoods. Seafoods? Oo. Ayan, isa yan sa mga dadayuhin ng mga turista. Kasi nga, syempre, siguro isa yan, Golden restaurant, tapos siguro bigyan niyo ng chance dong na masisilayan yung dragon fruit farm niyo. Diba? Yes, ma-okay ra ka diya, ma? Ano sa mga, doon ka ng ano? Ka ng deep well? Deep well, So ayan ang aking lula, 86 years old. Oh my God, kayang-kaya. Kaya. Kaya. Kasi pagdating namin doon sa tuktok ay kakain kami ng unlimited dragon fruit na kaya dinala ko sila dito kasi gusto ng lola ko na ng lola ko talaga ang dragon fruit as in. Hello, very good na doon kay nilagyan na talaga ng ano. Tulas ninyong arete sa pa man nino. Wala pa ni dong. Hindi na mahirapan yung sasakyan ninyo. Excited, Nay? Excited ka na ba na ipatry natin si Nanay na mag-pick ng dragon fruit? Ay, wag na lang baka masugatan. Kasi ano yun eh. Manood ka na lang, Nay, kung paano mag-pick. So once again, thank you so much. Tips me you. Thank you. Babalik kami dito. Dadalhin ko silang lahat. Hindi ko sila nadala kasi nga, ang kasya ng sasakyan sana is 4 lang kasi social distancing. Pero kailangan dalhin ko yung lola ko para makikita niya. Nay, first time mo ba, Nay? Nga makakita og dragon fruit nga daghan kay Nay.
Makaingon jud ko ning hala, mo ni dragon fruit. Ang nga naging dragon fruit dong. Ha? Ang nga. Dito, ang ilang yuta makilain man. Lain man. Ilang yuta gabot dito. Diri ra. Ang kuan na yang yuta ba kay nipis ra din ang ilawom kay anapog. O ana mo. Mga dan. Tapos ka ng pareha sa ginsa ma ba? Pero ang sa ginsa lang kay Ibabaw dong. dili lagi pwede ma. Uy kay dali ra kay mukuan. Malaos. Ngunya. Dali ang tubig ba kay lain man gud ang batod aw ang yuta dito kay bas. Dili kay ang ilang yuta ma kay dili itom. Itom o bukagay. Buka itom mga kanang mura siya pansil ba. Pero ang pansil lain man ang pansil kay kuan man ang pansil no brown. Oo. Nga brown nga sticky. Ilaha ma kay itom nga bukagay. Tapos plain food. Kira kanay. Laban. 56 years old guys. So kayang-kaya po talaga Kaya niya. mag-atuan nga. Oo. 29. 29 nga. Oo. Mangod magkakanako. Akong binuangan nay. Oo. Mag-uyab na lang mo nay. Singan ka lang. Tatay Olyong. Si Tatay Oli yung. Gikan mi dito. Kay akong Bili na taas mama dito. ayo ang taon ma. Uy kay sura usa sakyanan. Kaulyong ba? O ka Tatay Olyong ba? Oo, sa magkarata? Mag-unsa man ka dito nay. Manginhas? Gusto ang nga dito ma, kinaanda ko ng dagat. Uy. Kalulos dagat dito. Nindot ba ilang dagat dito? White sand. Oo, ay dili white sand, Dili, pero dili. kanang parang katmon god. Ayan. Oo, nakainita, Exercise mga na dito, sandali. Nay. Kasi matagal nang hindi nakapunta si nanay sa bukid. Tapos magkuanta dong kanang magpikta tapos Oo. para makakaon na ni sila tapos ulit Oo. na lang punta kay akong paliton kay na po ka kilo. Oo. Unay para ipuno na to atong re. Oo. Pagda. Supply namte sakyanan. Pagdasad. Tingnan namte mo dalang mga laki na eh. Ngunit nilang yuta man nagsugod na king ani. Kanang itumon siya ba nga anapog? Ano man yung klase sa iyong magkaginsa sa babaw dong? Mao ba? Oo, oy. So yan, dito ate cha. Hala uy, kadaghan atuguan bato. Babaw? Ang ilaha makawa may bato. Batuon man ni ate cha, ang ilaw man ni. Pero gagmay man ang bato sa at ginsa makidagko makitong bato. Sa ibabaw? Oo. Dili, lagi ka to din unahan sa ilang pisyong. Nani ka din oh. Maranay. Giputos na mo siya plastic di cha. Giputos. Ano yung nagiputos dong? Kaunon lagi sa langgam, langgam no? mo. Mahurot. Mahurot. Binalot nila. Langgam? Unay. So, wala pa kay ini kay niya namungag daghan. Oo, wala pa kay. Katugong mag-ari minay nga as in. Tanan. Di tananay. Oo. Oo. Ang iputos diya? Okay, kaunon sa langgam na. Hinog lang iputos. Oh, mga hinog na na siya. Hinog na na, Oo. So welcome to the dragon fruit farm of the Tips Me You. Oh my God. Ilang kilo na dong ang na-harvest nyo this year? Mga 6 na siguro yun. 600? Oo. No? So, kanilain sa ni siya. Kano sa aman mo mag-harvest o kanang book harvest? Yung daghan? Kani, mura, this week. This week. Oo. Hinay na. Yan, tayo ang mauna na Dako din nga to David oh. Una pa dito sa ibabaw na At At dito. sa ibabaw mukaon. At dito. Yes, naman dito mga hala. Magsugod na sa pamuwak. Oo. Hala. Kani ati cha mo ni na nahagba. Hala, Pagkadante. Hala, kaluoy. Nyamon lang gi-repair among gi-pabarog balik. Ikatinga na mo. Oo. Katinga namon. Ano dyan, nagtanim. Ayan, no? Sayang. Oo. Daghan lagi kay man, wa matay tabnanan. Ang dami nilang cutting. Oo. Pagdaka ma. Oo. Okay. Ang dami nilang cutting. Yan ang dami nilang cutting talaga. Asa man ta mag-harvest dong? Ito lang dito sa ibabaw. May tanom. Ang daming cutting. Sa itong yung garden. Asa man ni may tanom ma? Sa kuno sa itong may kuan. Sa makaas? Kada itong ang garden niya. Ni Alaray. Sige, let's go. Unya na ma. Kay muagi man ta din ha ma. Pangun nga ganda. Oo na may. Ang nya na kay bugat mangguna adto ta dito magkaon sa second batch. Sa second part naman dito ang kuan.
ta mag-picking. Adto ta mag dragon fruit picking. Ninyo dong. Oh, abunuhan na mo na. Organic naman na mga. Ang ilang yabuno na katong sa kokopit. Oh, kupit din. Yes. Sa mga kuan. Hayop. So mao ni ilang kuan ma. Ilahang yuta diri awa. Lain no. Ako nang wala lagi bato. Ang ilaw manilid. Na. Natugod. Kaya panay 86 years old. Daga na, daga. 86 years old nga. Asa man nay kanang okay ra to sa Tatay Olyong? Ala di ko. Di ko ay. Ako to ginang nga di ko kanina. Nay kuan na diha nay ha kanang Kani? kanang tubig. Huyong-huyong. Oh, huyong-huyong. Huyong-huyong. Kana diha ma bago na nilang gi kuan. Bako hindi tanaw. Oh. Kung nidagko to ang dito babaw maingani na kog style unya agoy. Wala man kay ang yuta niya is kuan. Ore dagko. Wala lagi uy 1 year na baya to ma. Dilagi angay adto. Dili lagi. Muna ako tong i-transfer sa ginsa dito babaw sa payag. Wa naman sinako dito. Sa man ni mga kaangdong. Kuan kanang ang mga fertilizer mo gibutang nga mo igabok. Ah, okay. Muna mo sudra na. Hala o kani bag-o man ni diri. Kani siya ay nga kuan ma. Na dili man ni siya gunahan kay mutak tubo ra siya gihaba sa way guna. Yes. Kay kuan man na siya o kanang kuan man daw na kanang mga kugon is fertilizer pod. Unsa man ning itom dong? Abono sa nga abono hadang. Ah, okay. Si tatay to, no? Tay! We're back! Musta, tay? Oh, ala, naraay, gigikaon sa, naraay mo nang ilang pusto na, kigikaon na, kaunon. Awa. Kaya ibabalot, it's because pag hindi babalutin, magiging ganito, oh. Kakainin ng mga ibon. Maunid na yung udaw, sayang kayo. Ato baon nay. Daghan na jud kaon do nay ha, kay unlimited kaon. Ato man diha. Dito dong ay nam sila balay-balay dito. Ay daghan mo pala ko mo. O dito lagi daghan kay punuan dito. Ang ilang yuta diri makay ni kani uman ilang iabono. Bunot. Waste matter. Pila ka kilo ang gi kuandong ni Ma'am Dongche? Inailang kuhaon dere? Ako ray hatod sila. Kano sa mga hatod? Ugat ra siguro me. O sa Cebu no? Oo. Hello, hindi Dongche Tanlawan. Mag-order siya ng 10 kilos. Ako din 10 kilos. Para ilagay ko sa ref. Para every morning, snacks ng aking lola at mother. Kaya pa, Nay? Kaya. Kaya, o diba? 86 years old, o diba? Exercise din yan, Nay. Malapit na tayo, Nay. Nandun, oh. Hinay-hinay lang, Nay, ha? Hinog naman na tanan, ma? Kanang ilang giputos hinog na na. Oo. Welcome to the dragon fruit na farm na minanage ni Teps Mayo. Ay, daghan di kayo diri. So, arita mag-fruit picking. Diri na, lingkod sa diri na. Hello, ang mga iro. Hello! Hi! Hala, malalaki na kayo, mga ibib. Hello! Hello! Mga buutan, maninay. Kanya akong gusto ay.
Ayaw, maldita lagi ko. Kani ay, hello, welcome home. I like this dog because this is very, para din siyang si Brandy. Ali na, lingkod na. Lingkod diri na sa atong, diri agi na. Diri ay, ari mi diri mukaon. Hindi ay. Oo. Uy. Sige nay. Uy. Wala na ra. Sige dong atong kilohon do ang atong unang kanon unlimited. Sige nay. Lingkod sa nay. So ali malingkod sa mo. Asa man si nanay dong? Wala pa? Nanay. Nam sila na kuan diri. Nanay. Oh, nanay po diri nay. Welcome to abangan ninyo sa YouTube channel ni Tips ninyo ang mukbang ng aking lola at aking mother. Kasi ang aking mother is the favorite of dragon fruit. Sila kabuk imong mahurot ma. Kamu lagi si nanay. Tignan busog. Kinatanaw na siya YouTube dong. Ipaktisan gid na. Yes. Nanay ko. Tagpila ang kilo ganit dong? 200 at itsa. 200 na po yung kilo. Itsa 180 lang. Oh, ayaw no. Ano? 200 gapon 180 dong lang kay. masarado. Dili dong kay kuan bi ana imo bira kasabaan kasi mong amo. 200 yung siya ang kilo. Ay, why? Ayan, 200 ang kilo day didit. Diya na lang kapag palit uy para makatabang pugas inyo. Yan, my mother is ano. Asa man si nanay dong nangihi? Ay mo dito. Abangan ninyo sa YouTube channel ni Tips. Doon kami magmumukbang together with my family. Glide ang 10 kilos day ano, 2,000. Wala na siya daw na. So once again, ang dragon fruit farm ni Tips Mio, ang minanage pala na dragon fruit na farm na minanage Tips nandito sa Lao Bourbon. Lao Bourbon, Cebu. Magaling ang inay mag-harvest. Dili nakakuan kay bugat. Unsa man ma? Tiklop. Pagkuan maha kay nabi na tunok. Tunok is real. Kaplos-apdos gamay. At syempre, malapit na ding matapos ang Golden Manok na restaurant nila ni Tips Mio dito. So yes, Soon, dito tayo kakain soon pag opening na. Oo. Tayo yung mag-opening remarks. Rodalita Mar, Abdullah Sulaiman, Dong Abdullah Sulaiman later na kasi busy pa. Ib Manggaw Abenis, Layden, Buwan din siya na. Alejandro Castañares. So ayan, habang nagpipick sila yung mother ko, i-tutor ko muna kayo. This is the part 2. Part 2 or meron pang part 1 doon sa baba. Tay, kumusta tay? Ibalik din ni tay kay bawo mi daghan na kay bunga. Asa na si nanay tay? Wala. Sinuran na. Dong. Sinuran na sila. Oh, kami na. Ano kasurma ka dire? Where is located ang Sa Katmundi ni sa una nay. Ang kanang bunutan da sa ubos. Ay, oo. Oh, din ibalin diri niya ako. Kuan kay nasa farm din. Nasa ko experience dito sa gawas nga mga dragon fruit. So iya ko kuha oh. Ay, maaba. Di man ang gawas. Ay. Di man ang gawas. Di nang gawas ka. Sa Taiwan eh. Nagkuhan sa kadugdog ka. Oh, sa dragon fruit picking ra naman to. Nana gyapon si muha. Ay, Picking oh. Susunod na balik namin dito, dadalhin ko yung bukid squad kasi may mga ibang bukid squad Ako kuno. na hindi pa nakarating. ulit ka dire be. Duha ka ba? Si Libby na po yung Kasi si Tips Mio, I guess yung asawa ni Tips Mio ay kamag-anak ni Enner. Ang parente ka mo si Emar? ang asawa na ko. Naano lagi asawa de? Oh, naama, anay. Oo. Duha na ko anak na. Sikat man? Oh, tapos Kasi ba na asawa niya mo? Parente ni Emil. ang yang pag yang kuan, yang ba
ang nabana ni sa ison sa kasawa. Parintin ni init. Kumusta na kasi ini? Nagduhay mo to sa balang itong unang mama. Oh, kasi di man nosok. Okay ra kaya nay. Relax ka ha. Relax. Nagutom yung relax. Nagdian ka diyan ka. Siguro bugat na kayo ba? Boy, bugat na kya. Yan. Gusto ba op na? So yan guys, tapos na po kami mag-picking, no? With nanay ni Ate Charon yan. Ipatimbang ka na. Siguro itimbang ka na doon kaya atin ang mukbang ng sunod. Ako nila i-order. Tutor ko muna kayo. Once again, welcome back. Ayan. Pat. Upat tunay. Lima. Lima na. Pag-sure ka ay. O lagi. Kung pag-lima. Ay, magkaon pa mo. Dili nay. Nay. Hawa dia. Mabayin ka. Video ko video. Yan. Hawa dia, dira. Nah. Awa na tayo kay kami mendire. Ato mo nay. Oh. Yan. Linay, tari ka na yo. Diri ko. Ibihalin na oh. Pare. Kaset. So yan guys, kasama ko po yung mama ni Ate Charing at saka si nanay. Oh. Yan. Hi nanay. So yan, kakain na po kami. Abangan nyo lang po yung pagbumukbang namin. Thank you for watching guys. Bye bye, ingat. So, i-interview natin.